Bien, nakita mo ba si Belle? Nakita ko kanina sa gym. Akala ko nga magkasama kayo. Nag-message siya sa akin eh. Kaso sakto na busy ako. Mukhang niloko na naman ang boyfriend niya. Na naman? Kaya pala parang malalim ang iniisip niya kanina. Hanggang kailan ba siya magtitiis sa mokong na yun? Kung ako kay Belle, ikaw na lang jojowain ko. Sira, problemado na nga yung tao eh. Kung ano-ano pa yung iniisip mo. Bakit? Totoo naman ah. At least sa'yo, hindi siya talo. Matagal mo nang gusto si Belle, di ba? Kaya, bakit hindi na lang kayo? Tigilan mo na nga yan. Baka may makarinig pa sa'yo. Subukan mo nga siyang tawagan ngayon. Oh, teka. Ayan na pala si Belle eh. Belle, anong nangyari? Nasaan yung boyfriend mo? Yari talaga sa akin yun. Vince, wag na. Nakipag-break naman ako kay Jake. Nakita ko siyang may kasamang iba nung isang araw. Niloko na naman niya ako. Sabi ko naman sa'yo, wala ka mapapala sa Jake na yun. Ilang beses ka nang niloko nun. Oo nga, Belle. Kaya kung ako sa'yo, hahanap na lang ako ng iba. Katulad nitong si... Tama si Bien. Imbis na malungkot ka, magpa-facial ka na lang kaya. Samahan kita? Gusto mo? Broken na nga yung tao. Binibiro niyo pa. Kayo kaya ang maloko. Bien kasi puro kalokohan eh. Tara na nga, kumain na lang tayo. Hayaan mo na yung Jake na yun. Hindi siya kawalan. Dear love, ako si Vince. Lover boy daw, sabi ni Bien. Kaibigan kong alam lahat ng tungkol sa akin. Pati yung sikreto kong pagkagusto kay Belle. Bali si Belle, best friend ko siya. Maganda, mabait, matalino. Pero wala siyang idea na gusto ko siya. Kasi tuwing susubukan kong umamin, nandyan siya para ibalitang may boyfriend na siya. Laging ganun ang timing. Ewan ko. Siguro, tinadhana talaga kami para maging mag-best friends lang. Kaya, isinantabi ko na lang lahat. Hindi sa pagiging torpe pero kasi ayoko mawala yung samahan namin. Hindi ko kayang masira yun. Wala na sa akin kahit di niya malaman feelings ko para sa kanya. Okay na ako na magkaibigan lang kami. Para di rin komplikado. Mamahalin ko na lang siya ng patago. Ano bang i-reply ko dito kay Jake? Sabihin mo, tigilan ka na niya. Doon na lang siya sa pinalit niya sa'yo. Total, niloko ka na rin naman niya. Panindigan na niya. Ayokong makipagtalo. Hindi ko alam kung bakit kinakausap pa nga ako nito. Nakipaghiwalay na nga ako. Bakit kasi nire-replyan mo pa? Akin na nga. Ako nang kakausap. Tignan mo. I-reply mo na pala eh. May kasama pang babe. Nag-sorry kasi. Porket nagsusorry, tatawagin mo ng babe. Pakarupok mo. Ano pang silbi nung paiyak-iyak mo sa amin ni Vian nung isang araw? Kalma. Galit na galit naman tong best friend ko. Ito na fishball. Ano gagawin ko dyan? Peace offering. Dali. Say Tigilan mo nga ako, Bill. Grabe naman to, Kung makikipagbalikan ka lang din kay Jake, huwag ka nang umiyak sa amin ni Vian. Sayang lang laway namin kaka-advise sa'yo. Sorry na nga, ito na. Sige, hindi ko nare-replyan si Jake. Buti na nga lang, nandyan yung very supportive kong best friend na mahaba ang pasensya sa kaibigan niyang broken. Ewan ko sa'yo. Uy, Vian, tutuloy daw ba si Belle ngayon? Hindi pa nagre-reply eh. Sabi niya kanina, titingnan pa raw niya. Ganun? Mismo naman agad si Belle. Uy, hindi ah. Konti lang. Sus, konti. Mama mo, Blue. Dinay mo pa. Kitang-kita naman sa mukha mo, oo. Wala namang bago doon. Kating-kati ka na namang makasama si Belle. Alam mo naman na lagi ko siyang gusto kasama. So,
Kailan ka na aamin? Single na siya oh. Panahon na siguro para magsabi ka na ng totoo. Hindi yung palagi mo na lang tinatago yung feelings mo kay Belle. Bahala ka. Pag naunahan ka na naman ng iba, ngagawa-gawa ka na naman dyan. Sa totoo lang, nahihirapan na rin ako itago kay Belle yung nararamdaman ko. Tingin ko nga, alam na niya eh. Dinidedma niya lang. Hindi naman manhid si Belle. Marupok, oo. Pero hindi na para tanungin ka pa niya tungkol dun. Siguro, ayaw niya ring masira ang pagkakaibigan niyo. Ay, di ko alam. Ganon din naman ako. Natatakot mawala lahat ng pinagsamahan namin. Pero alam mo minsan, hindi ka dapat pinapangunahan ng takot. What if? Gusto ka rin pala niya. Hindi mo malalaman kung di mo susubukan. Sa tingin mo, gusto rin ako ni Belle? O ba? Ewan. Hindi naman ako nakakabasa ng isip, no? Sige, ganito. Sa susunod na magkita kami, aamin na ako sa kanya. Promise! Pakiramdam ko nung moment na yon, tama si Vien. Kahit nakakakaba, panahon na para umamin ako kay Belle. Oras na para isang tabi ko na yung takot ko. Oras na para unahin ko naman yung sinasabi ng puso ko. Kasi sa totoo lang, minsan na rin akong nangarap na ako naman yung magbigay ng bulaklak sa kanya. Na ako naman yung maging dahilan ng mga ngiti niya. At bilang lalaking may paninindigan, iniisip kong aminin ang lahat ng yun sa susunod naming pagkikita. Saan ba yun? Huy, Belle! Kanina ka pa aligagang-aligaga dyan, ha? May tinataguan ka ba? Wala naman. May hinihintay lang ako. Ha? Kumpleto naman tayo ngayon, ah. Sinong hinihintay mo? Saka sabi mo, hindi makakasama yung pinsan mo, di ba? Sabi niya kasi sa akin kanina, susunod daw siya. Ah. Babae ba yung pinsan mo? Baka pwede mong ireto kay Vince. Kawawa naman kasi tong friend natin, eh. Hindi makaamin sa crush niya. Crush? Ikaw, Vince, meron ka ng crush? Sino naman? Oh, ako nang dumiskarte para sa'yo, ah. Itutuloy mo na lang. Kina. Oo, may crush ako. Pero tama, hindi pa ako umaamin sa kanya. Wow, ang swerte naman pala ng crush mo. Ikaw hindi mo yan kinukwento sa akin, nakakatampo ka. Sa totoo lang, Belle, matagal ko nang gustong sabihin sa ito pero nauunahan ako ng hiya. Ikaw yung... Ay, wait, yung pinsan ko andyan na. Guys, Ha? Teka, pinsan? Eh si Jake yan, ah. Anong ginagawa niya dito? guys, teka, nahihiya kasi ako na i-judge nyo, kaya sinabi kong pinsan ko yung susunod sa atin dito. So, nagkabalikan kayo? Oo. Pucha, Belle, binalikan mo pa talaga yan? Bahala ka. Mauna na ako. Vince! Vince! Uy! Teka lang! Wait lang, Vien! Ako na lang susunod kay Vince. Dito ka lang, ha? Vince! Vince, teka lang naman! Saan ka pa pupunta? Uwi na ako. Uy, sorry na. Kasi nagmakaawa si Jake eh. Tsaka sabi niya, magbabago na raw siya. Hindi na raw niya uulitin. Narinig ko na yan. Nakalimutan mo ata na ganyan-ganyan yung nangyari sa inyo ni Jake bago kanya niloko ulit. Eh bakit galit na galit ka? Hindi naman ikaw yung nasaktan ah. Pagod na ako. Pagod na ako maging sandalan mo sa tuwing lolokohin ka ng lalaking yon. Magbabalikan kayo, tapos lolokohin ka niya? Tapos ano? Sa akin ka na naman iiyak? Ikaw pagod ka na pala. Hindi sana hinayaan mo na lang ako. Bakit luha mo pa yung nasasayang? Yun ang habil eh. Matagal nang nasasayang yung luha ko para sa'yo. Nung nakilala mo si Jake,
Doon ko sinabi sa sarili ko na tama na. Pero hindi. Hindi ko kayang alisin. Ano? Ano bang pinagsasasabi mo? Matagal na kitang gusto. Matagal ko nang niloloko yung sarili ko na hindi totoo yung nararamdaman ko para sa'yo. Bakit mo ngayon lang sinabi to sa akin? Hindi ko rin alam. Sa tuwing aamin ako sa'yo, doon mo naman pinapakilala yung manliligaw mo. Doon mo sinasabi na may boyfriend ka na. Kaya tumigil na akong subukan na sabihin sa'yo. Ano ba ang silbi, di ba? Kaya please lang, Bel. Hayaan mo na muna ako. Gusto ko mapag-isa. Uwi na ako. Vince! Vince! Dear love, kahit na mahirap, kahit na masakit, mas pinili kong lumayo. Pinutol ko yung koneksyon na meron kami ni Bel. Hindi dahil napagkaitan ako ng pagmamahal, kundi dahil napagod akong humawak sa isang bagay na ako lang ang patuloy na bumubuo. Siguro, hindi talaga kami para sa isa't isa. Siguro, ito talagang nararapat. Aminin ko, nasaktan ako dahil hindi kami nagkatuluyan. Pero higit pa ron, nagalit ako. Dahil hinayaan ni Bel na paglaruan siya ni Jake. Dahil nanatili siya sa taong paulit-ulit siyang pinagmumukhang tanga. Mas pinili niya yung taong hindi siya pinahahalagahan. At sa tuwing nasisira siya, ako nagiging pansamantalang solusyon sa pagkawasak niya. Isang unan, isang sandalan. Pero sa huli, napagkaitan. Metro's #1 Love Radio. Basic!